hello sir. Ay, hello, Choy pala rin. Uy, di ka! Diyan na ka na naman, Mol! Ano ko Ken? Oy, Oy, Chay! Chay! At sugeng ngeni kening SM. Tela Bastagan. Wow. Nanano kay Kenny? Nanano ta Kenny? Kabalo. Adi, at yung kay Kening likha ng Central Luzon Hybrid Fair. Wow. So, meto nga ini karingatlong trade fair kening Pampanga pa mo kasi atin laking SM Pampanga, ang poking SM Downtown. Wow. So, pangatluyo ning SM Tela Bastagan, yung pinakamalapit kaya kami. Siyempre, naging kasipag, Kenny kaming pinakamalapit. Kapag ka sinabi tamong hybrid, combination niya yun ng physical, ang pang virtual. Okay. Before the pandemic, we've been doing it physical mo kabod at Mega Mall. And last year, may ka-pandemic tamo, gawa miya mo virtual. Okay. And this time around, we're doing it hybrid or combination of physical trade fair and virtual. Mga ano tayo po pa-perform itang virtual trade fair kanyan? Owa. So, pin-repair tala and now they could be found retang produkto dareng 98 MSMEs online via www.likhanangcentralluzon.com. Okay. Kibat malyari la pong order through that portal mga yan. Owa, bali pag binisit data, akit dala reta nga dialiwang products, i-click de ita nung nanong specific product and then atin nemang kay ka rin i-link din nung itang MSME nga ita available ya via another platform mag-order la and so on and so forth. Imbitahan da kayo ngan po na munta kayo manyali king Likhaning Central Luzon October 13 hanggang October 17. Bali ang gayang Domingo ito. Nung ring produkto tamo Pampanga, pwede ko pumunta physically, SM Tela Bastagan, SM Pampanga, SM Downtown. Pag pisasabihang produkto dareng Aurora and Nueva Ecija, you could go to SM Cabanatuan and for Bataan and Zambales, SM City Olongapo Central. Now for Tarlac, SM City Tarlac. For Bulacan, it's Walter Mart. Malolos, Bulacan. Alright. Ito, check it out. Support local. Let's go. Check it out tayo ng kening SM Tela Bastagan. Ay Lareni Woodworks, ahaki mo naman furniture woodworks. Atin tamo from bookshelves, tissue holder, organizer na niya ka rin Stanley Fruit. Oh. Pero pwede Stanley. Actually, Are you looking for something to exfoliate your barren skin? Okay, so Kenny, nano na rin ni Nix? Sabon, shampoo in a bar. Wow. So, mas bala mo, mas eco-friendly la rin and at the same time, made from natural ingredients la. chuta na naman, chuta po kayo ni Porak Pampanga. Ayan o. Alibag na Porak. Grand Garden Shop. So they also sell different kinds of plants. At ilang Meron nga yung malo, Kenny. Sano? Monstera. Saan kanya, alam mo na? At ilang presyo eh. Malareni. So, sa atin din So, rin gawa na lang MC Francis Jangson. So, ikaw Francis, Kiko. Kilala na ay Kiko Pinigas da kaya? Ay, nini Francis. Mac Francis. Mac Francis. Kapatid niyang Ronald. Ronald McDonald. May serbisyo kung manin ka nga po ko. Yang kaya nakan ko. Nanong kakayan mo? Nandadakdak mo? Mama. Mama ba? Magdaldak ka mama. Mama mo. Nice. Ali, pero ini talaga yung makabagay kayong panahon niya. Ni uling Pasko na. Ayan o. Ito, Wood Concepts by Madison Woodcraft. Ito. Mga city Okay. Pampanga. Kani naman na food na ka rin nandun kailangan na. Ang kaya tala, alwarin din tete tamo. Wow. Partner na niya. Partneran tala ka rin. Pero chula kayo ni Retang kain delicacy sa papalwal tamo is itong Christmas season galupan na Yes, ng sakos Christmas ngayon season. Natin na rice cake, mochi, cassava cake. Ayan. Ating hopya. Aran penchitcher. Mga pininay silin. May mulat na yan. May May mulat na mulat na yung buro. Bigla na eh. Oh, bigla na yan. Ano, Mepen?
Boom! So, ating katang aliw-aliwang manike ni from Tomers, honey-coated pili nuts. Ay, manyaman na rin. Sa Tomas. Sa San Fernando, yeah. Shout out. Biga dyan siyang bagya. Oh. Wow. So, atin lang cashew nuts, atin lang pili nuts, atin lang garlic chips, peanuts. O, aran, aliwa-aliwa lang gigutan. Peanuts, mixed nuts, garlic chips. Garlic chips. So, magsambipsal kayo, may gisa na kayo. Wow, yako, imbis na prito may happy na yun. Tama ka niya, mas okay yan. Yung naman For nito. protein. Kamukala mo. Check them out kasi lang yung presyo Wala makalagay. yung presyo. Hindi na po yung mega bandi. Di ako na mag-decide. Sige, 50 niya mo. Magi. 130. Pero kakuya sa loan, 50 niya mo. Ah, ilo, ayan, tissue. Binders and fixatives na may bali invento kitang binders and fixatives na it can last a lifetime. And in bali canvas ko ken adwa kasing process ko ken actually you have to put the tissue first tapos mag-paint ka. Or kasi po yung masanting po ken makagawa tapong lupa. Kaya Uy, darang kayo. Darang baby. Boy, bilyahe ka, hindi na po iyang gana. Saan yung gara? Legit lang tao. Donna Kamay. Luwa. Ay, ako pala ito. Sorry, guys. Filipino Inventor Society. Niya, PM niya po, Madam Keng, Fragments Handicrafts, kang Facebook. Ay, Gagawa niya po customized acrylic tissue. Okay, ito kay kining SM Telebastagan. Ba't kaya nandun kay SM Tarlac? Yeah, so, pero muna yakit yung video ngayon so panayin niya namin itong video kay SM Tarlac about this fair. So, apin ni Inglik ha ng Central Luzon Hybrid Fair. What hybrid fair ya par? Hybrid fair ya, uling, you can catch these products, very local products, products of your local provinces. Kening karening SM malls, sampong miyaliwang malls across Region 3, Central Luzon. Ampong malyaryong puntalan ken likha ng centralluzon.com. So, numburi lang salwan det ang products da chula ka rin. So, apin ta, online niya ang pangatilang physical store. October 13 to October 17. So, nung ang malapit kayo kareng SM Areri, munta na kayo. Siyempre yung kaki-training gagawan me, please follow and like us on Facebook, on YouTube, and on Twitter and Instagram. It's at WeTheLocal. Maraming salamat. Magigay pang active nung magigay yung active mo naman ka. yes. Linya ako na na. Wow. Bye-bye, guys.